Sabi ni Carpio, si Sara Duterte, uh, anak ni Digongyo, uh, si Pacquiao, eh bagsak <laughs> sa kriteriya nitong bagong koalisyon. Madalit sabi po, hindi kasama sa parada. <laughs> Kung baga sa piestahan po ito, wala ang pangalan ng mga ito sa banner. Bagsak eh. O, oh. yung binasa nating kriteriya, o oh, si Pacquiao, eh, digong nyo rin yan eh. Diba? Mga kaibigan. At yan eh, death penalty Russia, Ha? Ba meron pang isa yan? Dagdaga ng sinag yung araw ng bandila natin. Kalay mo na isip nito yun. Eh kung pinanganak ka nung mga 2 years ago, 3 years ago, o mga 5 years ago, hindi eh, mo alam yung sinasabi niya. Bakit? Eh sinabi na ni ano yun eh, ni Gordon Sipsip -Sip din eh. ba? Diba? Si Gordon ang unang nagsabi nun eh. Gusto ni Pacquiao eh, dagdagan daw ng sinag yung araw. Natatawa naman ako dun sa isang pakyaw ng pakyaw dito sa atin, dati pero ko nung plano nun, nag-aala si IA yata, mga kaibigan, eh, biglang ano eh, biglang, nung tatakbo na si Pacquiao, biglang, ano, yung binlak ako, ha? Ba, binura ka agad yung mga, ano, mga sinasabi niya sa akin. Nagtataka <laughs> e, ako rin sa mga taong gano'n, ano biglang missing in action eh. Akala mo si IE. Eh. Mga kaibigan no. Oh. Ah, mga walang kwentang tao talaga eh. O, ngayon, ang sabi ho, we are a coalition of democratic process, forces. Kami ay uh, puwersa ng mga ng koalisyon para sa demokrasya. At aming uh, nire-reject o tinututulan yung mga kila uh, kilalang ha uh, suportado ang authoritarianism. O, di ba? Sinabi na natin din yun sa mga nakaraan yung itong pat patakbo ng gobyerno. Kanina nga, may narinig ako nagtanong dun eh. Paano ho gagawin natin? Itong parang nakikita natin, eh parang ang nagpapatakbo ng gobyerno ay hunta. Oh, hindi eh ba? Kanino niyo unang narinig 'yan? Sabi ko sa inyo, inagtatanong eh, pati yung koalisyon, yung mga namumuno sa koalisyon, lahat ng bina, sinabi na natin dito, inilarawan natin iyon ang Uh, nilalaman nitong koalisyon na ito. Lahat pinag-usapan diyan eh. Oh. Uh, hindi kami tutol kami sa authoritarianism. Yung para mga diktadorya, 'di ba? Authoritarianism yan yung mga uh, komunista at uh, China, mga kaibigan. At uh, tutol din kami, ha? Huh? Kontra kami sa mga uh, responsable. Uh, sa EJK ha or yung uh, kumukonsinte sa EJK sabi ni Carpio Carpio 'yan oh ha uh, beteranong uh, kuwan 'yan uh, Supreme Court Justice oh uh. ang sabi niya si Duterte is the exponent of authoritarianism kaya, yung anak niyang, si Sarah, hindi qualified. <laughs> Disqualified, mga kaibigan. Ha? Ah, he has several times, ha? Ah, maraming beses niyang ah, sinabi na kanyang ibabasura ang konstitusyon. We do not think that the daughter of the president will qualify under our coalition. Oh, mga kaibigan, 'di ba? Mga ma manlalabag ng batas 'yan eh. Oh, it runs in the blood, sabi nga. Uh, he is identified also with President Duterte. Nung tinanong si Pacquiao kung halimbawa mapapasama ba dyan, eh sabi niya, definitely hindi na. ba? Diba? Kasi, eh identified siya dyan eh, sa pidigong nyo eh. Sinuportahan niya yung war on drugs at pinuri niya pa yan eh. Mga kayo, para sa kanya, tama yun eh. Oo. Uh, at sinabi niya, yan sa Senado, he is also for death penalty. Kahit na bumab sumisitas pa sa Biblia, ito si Pacquiao, yun ang masama. Uh, nagpapanggap na misaya. Eh, may siya. Di ba? Ba, may, may Biblia pa yung ginagamit yan eh. Sumisitas eh. Alam mo, pakyaw yung demonyo, sumisitas yun ha. Si Satanas mismo. Di ba? oh, di ba si Satanas si eh, gusto nang lukuhin niya si ang Panginoong Isokristo nung araw, di ba? O. Oh. Nung ang ating Panginoong Isokristo ay eh, nag-aayuno. Di ba? may kinausap ni Satanas eh. Dinala pa sa itaas ng bundok eh. Ha? Huh? Pagkatapos si, eh, sabi ki ki Kwan eh, ki, sa Panginoong Iso Kristo eh. Eh, tumalong ka dyan. Sabi nga nun. Hindi ba nasusulat na aalalayan ng iyong pa, O, oh, eh, nakapakinig nun, mga kaibigan, ano, isipin? Ha? Pagka nakinig nun si Pacquiao, iba interpretasyon niya eh. Mga kaibigan eh. Oh ano sabi ni Kristo? Ha? Tumalong ba si Kristo? Hmm? Pero nasa Biblia ba yung sinasabi ni Satanas? Ha? Nasa Biblia yun. Nasusulat na noon pa. Sa panahong pa lang ni Kristo. Iyon yung pangako kay Kristo eh. Naaalalayan ng kanyang paa, baka matisod ng bato. Hindi naman nakalagay doon tumalong ka. Pag tumalong ka, lalayan yung paa mo. Ang nakasulat, baka matisod ka ng bato. Oh, di ba? Binago ni Satanas yun si eh. Kung si Pacquiao yun, totohanan niya yun. Letra por letra yun. Di ba? Oh, Ano pa sabi Eto Anya, Sa taas ng bundok eh. Nakikita mo yan buong salibutan? Bibigay ko lahat sa iyan. Ano sabi? Sambahin mo lang ako. O kung si Pacquiao, sasambahin yan eh. Si Satanas. Mga kaibigan. oh Mukhang pera ba si Kristo? Ba hindi? Ha? Hindi kurape eh. Panginoong Cristo, diba? Ang Panginoong Isokristo, di ba? Ang kurap si Satanas eh. Kaya paborito niya si ano eh. Si Digong niyo eh. <laughs> Mga kaibigan Oh. Ah, sabi ni Justice Carpio, ah, so, it will be difficult for us to consider him. Ang tinutukoy niya, si Pacquiao. Uh, napakahirap na uh, isali namin si Pacquiao. Eh sana, tinanong niya, papano kung si Pacquiao ay, uh, matauhan at uh, denounce niya, sasabihin niya, nagkamali siya. Ba eh, papano yun? Yun dapat tinanong niyo kay Carpio. Papano kung may mga ibang uh, political figure sasabing sasali kami sa inyo dahil naniniwala kami sa inyong uh, simulain ha nitong koalisyon na ito eh paano yan eh suportado mo yung ganyan hindi nagsisisi na ako at uh, handa akong i-denounce yung mga katarantaduhan na ginawa ng administrasyong ito tatanggapin ba hindi Ha? Ba, mali yun. Pag hindi, tanggapin mo. I-denounce mo publicly. I-announce mo, di ba? Na ako'y kumakalas na sa paniwalang ha? makademonyong paniwala na tama yung EJK. Yan, di ba? Oh. Eh, pagka ganun dapat tanggapin kasi wala nagtanong eh. Oh, mga sabi nung manong isa, eh dapat 'to nandoon kayo eh. Hindi nga ako imbitado eh. Ay eh, iniimbita yung mga kwan eh. Akala mo kung sino, 'di ba? <laughs> mga kaibigan, 'yun ang masama kasi alam natin eh, ito ah, tandaan nyo. Ba ah, kasi nga po, wala naman tayong personal na hangarin. Diba? Ang sa atin, kung ano yung makakabuti sa bansa, makakabuti sa marami, sa lahat, makakabuti sa akin yun. Yun lang iniisip natin eh. Oo. Oh. So, itong ginawa nilang ito, makakabuti sa atin yan kung tayo'y magsasama-sama dyan. Makakabuti sa marami yan, eh, makakabuti sa akin yan. Diba? Oh, eh mahirap niya. Alam naman natin ang the end niya, ng ending niya, eh. Pag yung mga yan, nagtagumpay na. Itong mga kamukha natin, na pangkaraniwang tao, na nagtanim o nagkalat ng tuyong dahon, mga kaibigan, eh makakalimutan tayo, eh. Di ba sinabi nga natin, yung mga katulad ni Rizal, di ba? Sabi ni Rizal, uh, ano yung uh, kanyang panawagan, pakiusap, di ba, ni Rizal? Na sabi ko nga sa inyo, nung unang tumakbo si Sen. Trillanes, lingid sa kanyang kaalaman, dito rin sa istasyong ito. Ah, uh, nung kasi, nung eleksyon na yun, nandito ako. Gabi rin. Uh, sabi natin, Kinakampanya ko yan eh. Nakakulong yan eh. Dito sa programa natin. Uh, binasa ko ito. Mahaba itong sinulat ni Rizal sa No, limitang Meron, pinatagalog ko pa yan eh. Uh, pero yung kapiraso dyan na panawagan ni Rizal yun eh. Ang sabi niya, ako ipapanaw na hindi masisilayan ang bukang liwayway ng aking bayan. Kayong mga kakakita sa lubong ininyo at yakapin. Subalit huwag niyong kalimutan ang mga nabuwal sa dilim ng gabi. Ayun yung panawagan ni Rizal at pakiusap. Eh. Ibig sabihin niya, yung mga nagtaya 'Di ba? Yung mga tumaya, ang mukha nila. Ha? Eh 'wag niyo kalimutan naman. 'Di ba? Yung mga nabuwal sa dilim ng gabi. 'Wag niyo silang kalimutan. hindi 'di ba? Eh problema kasi sa atin. Yung mga gumawa ng kabutihan, kinakalimutan 'yan eh paglipas ng panahon lalo na. Uh, meron na silang ibang kwan. Pinagkakaabalahan. Nagtagumpay na. Limot na 'yung mga tao na talagang ah uh, uh, kuano? Uh, nagtaya 'yung mga hinasabi nga nating nagsipagkalat ng mga tuyong dahon. Oh, o ba. So bagsak ko unang-una sa mga kumakandidato ngayon at ah uh, Ipinag Kasi di ba may mga tandem na silang binabanggit. Lalo na itong administrasyon, ang daming pakulo nito eh. Yung pinakahuli, Vice President daw si Digong nyo para manatili sa pwesto. O di ba yan yung iniikot ng padapa, uh, partidong padapa, mga kaibigan. Ah, uh, yung uh, si Kwan, Uh, ano yun? Go Dut, ha? Go Duterte, di ba? Go Duterte. Meron silang acronym, eh. Uh, Go Du, Yun ba? Oh. Meron naman, mag-ama. Dudu. Anong dudu? Hindi dudu yun. Ano yun? dut di -dut. Diba Duterte yan? E eh, dalawang Duterte, paigsin mo. Dut-dut. ebat eh, ba't dut-dut? E eh, dul, dul eh. pinag dutan eh. Pinag -dulan yung mga sarili nila sa pwesto. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tama ng... Lapid Fire! Wag na kayong makinig sa mga... ano, yung mga troll ngayon. Kasi mas miisip tayo eh. Hindi na nyo dapat in-entertain yan. Ha? Nagahanap lang ng pansin niya kasi meron dyan, gusto mapansin sila, gustong magsipsip sa may kapangyarihan, gusto tayong gamitin. Di ba? Kagabi nga may nag-comment eh. E no, ano, ano pa niya? Ha? Eh, ilang bagay lang yun eh. Isa. Gusto niya mapansin siya at my expense, at our expense, tayo ditong nagsasama-sama sa programang Lapid Fire. Kayong mga, gusto niya kayong gamitin. Di ba? Para mapansin siya nung gusto niyang pagsipsipan. Eh, no, pakialam namin doon. Nagsisipsip ka pala eh. Kumuha ka ng istro. Di ba? Higupin mo si digong nyo. E, para sa amin, inyong-inyo na yan eh. Wala namang mga aagaw niyan eh. 'Di ba? Eh ito programa namin ito eh. Hindi kami nag-entertain dito at hindi ko tinotolerate ang debate rito. Wala tayong pagdidebatehan dahil malayo kayo para makipagdebate ako sa inyo. Kahit abogado ka pa. Ha? Pagdating sa politika, marami ka pang kakainin bigas. Wala pa nga nagkatotoo sa mga sinabi nyo. Eh. Oh. Eh, ilang administrasyon na ta ang pinagdaanan natin, mga kaibigan. Ha? Ah, simulan mo kay Ramos. Oh. Sino ba unang nagtayo ng samahan diyan para ah, sa pagkandidato niyan? Oh, eh kami rin yun eh. Hindi mo lang alam, di ba? Oh, dahil kahapon lang kayo pinanganak. Tapos lalakas ng loob niyo. Yun ang hirap eh. Wala namang kayong alam sa politika, sa tunay na pangyayari. Wala namang kulang kayo sa pagkaalam. Hindi ko sinasabing marunong ako. Hindi eh. Ang sa akin eh, experience eh. Wala kayo nung pa eh. Meron mang kayo, hindi pa natin, hindi pa level. ba? Diba? Ngayon, abogado ka, ay sa batas, diyan ka magpakadulubasa. Di ba? E eh minsan nga, mas tama pa interpretasyon ko sa inyo eh. Oh. Hindi siya nagyayabang ha. Sa totohanan lang. Kasi ito, hindi na rito pinag-uusapan. Wala na tayo roon sa yugto na uh, natin. Ano ginawa nitong mabuti? Alam na nating lahat, walang ginawang mabuti to. Magko-concentrate tayong lahat sa sarili nating layunin. Pagsasama-sama sa mabuting layunin sa ikabubuti ng bansa at mamamayan. Wala na tayong pakialam dyan. Kasi pagkayang mga yan, inentertain natin, pinansin natin ah, madidistract tayo. Wala nang kabuluhan yan eh. Wala na silang magagamit na issue. Naubos na yan. Ano na lang yan? Kantsaw bata na lang yan. Kantsaw squatter lang yan. Kantsaw barberia lang yan. Ba't ka papatol ni, eh? Dapat ang atensyon natin nasa mas mataas na ano? ikabubuti ng lahat. Eh yun nga hinahangad natin eh. Nakabuti yan para sa lahat. Makikinabang din sila roon eh. Ha? Dahil mamamayan pa rin sila. Yun nga sinasabi natin dito eh. Kay, kay hindi sangayon sa'yo, kay sangayon sa'yo, pareho mong mamamayan yan. Wala kang, wala kang dahilan para hindi ka managot sa kanila. Pare-pareho kang nananagot sa pare-parehong yan. Kaya ano man ang paniwala niya sa politika. Di ba? Kasi mababaw na labanan na yan eh. Mababaw na lang ang, ang na lang sila eh. Di ba yung tubig? Pag mababaw, maingay. Maingay lang yan. Tignan mo yung sinasabi, walang kabuluhan. Di ba? Oh. Pag may pumasok, dito, uh, manggugulo lang, huwag niyong pansinin. Gusto ko nga i-block niyo pa eh. Yun lang ang paraan eh. Di ba? Hindi na sila kasali. Irrelevant na yan. Di ba kayo naniniwala sa akin? Itong itinayong koalisyon, kung ano yung mga pinagsasabi natin, ito yung nilalaman ng koalisyon nila eh na ngayon ni Justice Carpio. Eh. na tayo sa pangalawa, pangatlo. Ha? Na pagpipilian daw yung plataforma. Ang mga aspirante raw ay dapat merong solido. Ha? Well-informed platforms. Ha? Yung talaga na unawaan mo yung issue. Doon yung iukol ang inyong panahon sa pag-unawa sa issue. Kesa, pansinin niyo yung mga troll, yung mga gustong magkaroon ng uh, mapansin. Nagsisip-sip sila, gusto nila mapansin sila, gagamitin nila tayo. Sino talo? Pag pinansin mo yan, talo tayo. Kaya hindi sila dapat pinapansin. Walang kabuluhan yan eh. 'di diba? Ang pumatol sa gago, mas gago ka. 'Di ba? Hanggang dyan lang 'yan. Mga kaibigan. Oh, eh lalo na kilala sila sa pabago-bago. Kung sino nakaupo doon? Oh, mga kaibigan. Eh tayo, nananatili tayo. Kahit na sinuportahan pa natin ang kandidato, kahit na nanalo pa yan, eh hindi tayo nagsipsip. Ha? Para lang mapabuti ako. Hindi natin ginawa yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, wala naman tayong ibang hangarin. Ha? Na kumandidato. Nagpapasalamat tayo doon sa mga naniniwala na meron tayong ano, puwang na dapat eh magkaroon ng kapangyarihan sa gobyerno. Hindi oh. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang ang ating kakayahan. Ayaw nating uh, ano, ha? magtanggap. Alam niyo, isang bagay kasi, nakikita mo lang yan pag hindi ikaw. E pag nandong ka na, baka wala ka nang magawa. Baka hindi mo naman kayang gawin ang sinasabi mo. Kaya mas mabuti na yan sapagkat dito na tayo, uh, ito na yung larangan eh na ating uh, kabisado na natin, di ba? At uh, madali nating maunawaan. Kapag hindi, pag bago sa pandinig natin, pwede natin pag-aralan. Hanggang doon lang tayo. Wala tayong hinahangad, kayamanan. Wala yan eh. Mga kaibigan eh. At dyan na lang sana magpasalamat yung iba. Meron pang mga ganyang tao na marunong magsalita, marunong manindigan. Alam namin, ang sinasabi namin, alam nyo rin. Gusto nyo rin sabihin. Hindi nga lang tayo pare-parehong nagkasabay-sabay na mabigyan ng pagkakataon na masabi yung gusto ninyong sabihin. At uh, alam nyo, napakarami pala. Halos libo po ang Nagpaabot ng pagbati sa atin sa YouTube, ha? Kayo pong mga sumusubaybay sa YouTube. Ay uh, nakita ko po kanina yung uh, mga pagbati ninyo ha sa ating uh, nakaraang kaarawan. Maraming uh, maraming marami salamat po sa inyo ha sa inyong mga pagbati at sa inyong mga pagpapahalaga. bayan ay isa ang nahihin Dito'y wala ang pagkukunwari Hindi, hindi padagay sa diyang kilala sa daigdig May pagkakaisa sa bawat nais Magandang Yumaga! mani disqualified pakiao